Okay mga kamatis mga kaibigan, usapang aso at usapang uh, pares po tayo ngayon. Kaso magkahiwalay, hindi pinagsama. Okay, so ano po ba nangyari ngayon sa for today's video? Uh, meron pong isang restaurant na ang pangalan ay Goto Tendon kung saan terminate nila ang isang empleyado for feeding the dogs. It was alleged na itong uh, unsanitary daw kasi and mamaya magdi-deep dive tayo doon. Pero panoorin muna natin yung video. I-mute ko na lang kasi po may copyright. Ako na 'yan. Na. So ito si Kuya, uh, binibigyan niya ng pagkain yung aso, ayan. Now, stop right there. Uh, hindi natin alam kasi kung kaninong pagkain yung binibigay niya. Uh, kasi nabasa ko kasi yung food safety Uh, mamaya i-discuss natin 'yon and uh ibabangga natin doon sa reason ng goto tendon. Pero dito, makikita natin na pinapakain niya lang yung aso coming from a plastic bag. Now, is this is, is the food the actual pares or uh, or food niya galing sa labas kasi pwede 'yon eh. Kasi it seems to me na etong ginagawa niya na ito ay a uh, something that he does uh, consistently throughout his a uh, stay doon sa Goto Tento na yon, okay? So nakita natin yung Aspin na yan. By the way, gusto ko lang sabihin sa mga Aspin kaya ganyan yung itsura nila. Uh, may may pagka wolf like uh, kasi mas uh, closer sila kasi ang ancestry ng uh, wolves ay uh, ang uh, aso uh, ay mga wolves. So kita nyo, di ba? Iba-iba uh, nga lang yung variant nila pero usually yung structure nila is the same. Malaki, mahabang uso and ano ayan. Ito yung time na pag-uwi ko galing office. Grabe yung iyak ko at trauma sa na nangyari sa akin. Kahit na sobrang sama ng pakiramdam ko, pinilit kong puntahan pa din siya. Ayan. So, sa, siya, sana kunin niya na yung aso na yan. Kasi, mukha namang talagang may passion siya for uh, pag-aalaga ng aso. Maybe kapag lumaki yung kennel ko, itong bata na to, kukunin natin to. Yan, magsawa ka mag alaga ng aso. Hindi, kailangan ko talaga kasi ngayon ah, uh, yung nd.kernel, uh, I am planning to expand this year. Sana matupad ng lahat, pero kung hindi naman, ice lang din kasi at least marami akong alaga. Ayan. So, ito yung aking page. Kung gusto nyo i-follow yan, bahala kayo. Shameless promotion. Pero, sinasabi ko lang sa inyo yung experience ko with dogs. Okay? Dogs are very loyal creatures. Mas loyal pa sila sa tao. So, going back to the issue, ano ba po ba ang nangyari? Okay? So, alam niya yung minsan na lang puntahan yung page mo din dislike pa tsaka hinahaha pa ano you know, ang daming angry reacts dito kung titingnan natin ayan no angry reacts of doom tapos tingnan natin at at nagdisable na rin sila ng comment okay basahin natin uh, idol I, idol niyo ang balay dako never support companies that don't care about their employees especially when they show no concern for stray animals they are the organization they are the organization that plays profit over compassion and disregard kindness and uh, speaks volumes about their true values support businesses and that not rely uh, respect that not only respect their worker but also extend cares for living being it's a no oh my god Dabing da daming kalab daming kalabanin pet lovers pa <laughs> very wrong and very wrong to say no. Okay pa yan. Gusto pang ipatulfo. Pero I don't think na kailangan ipatulfo yan. Dapat padoli na agad yan. If merong violation. Ha. Favorite ko pa naman to. GG tuloy kayo guys. Sabi ni Shell Iba, Ibanez. ba? Diba? Sayang. Unlawful termination. Paano naging unlawful termination yan? Mababasa natin mamaya. Okay? So, ah, naglabas na ng statement ang, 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 ang etong Uh, teka, nawala yung statement nila. Dinilit yata. <laughs> pero may kumakalat ngayon sa social media na nakita ng isang ating kamatis at sinin sa atin at ni at ni-re-share natin uh, about dito. nag sila. Pero parang ano yata ito, official statement, goto. Ayan, so mukha naman talagang galing sa kanila yan and uh, marami nang nag-re-share nito. Hanapin natin sa Facebook para wala tayong ano, goto tender sige para ano ayan so ito na yung official uh, statement nila ayan di galing sa akin okay so Uh, we, we extend our sincere apologies to our valid customer and the community regarding the recent involvement of former employee. Okay? Pinangalanan nila. Pa palagay ko, dapat hindi nila pinangalanan yan. We understand the concern and we raise to want to clarify our stance. Okay? We deeply appreciate efforts, stray animals, our decision to terminate employee was not solely based on this act of kindness. Health and sanitation protocol are critical in the food service industry and it is our duty to prioritize the safety and well-being of customer, the use of lead over food in sanitary practice as well as refusal to comply with internal procedures led to the unfortunate outcome. So, ang sinasabi nila dito is that meron daw uh, uh, meron daw Um, protocols for you know for handling food and one of and especially leftover foods i guess yung pagbigay sa hayop ay hindi so now ang ang tanong kasi dito ang binibigay ba ni kuya ay yung to be fair ah uh, yung pares or sa or sa kanya yon kasi kung I, I don't see the uh, why uh, I don't see the problem of someone giving food na sa kanya naman. Okay? Kasi personal property niya yun eh. Why does, tas uh, nasa labas pa siya ng premises ng Agoto Tendon? Wala siya sa loob. Kasi nagbabasa ako ng, ah, uh, ng mga rules about dito. Ah, uh, ang sabi dito, mga kamats, mga kaibigan, sa, sa safety food, sa, sa food safety, ayan, i-zoom e, so out na Galing to ng, ah, uh, galing to ng, uh, ng ating, uh, pilip eh, galing to ng PN eh, ano ito? uh, galing to ng DOH natin mismo. So, I guess this is a good source for information in relation dito sa, ano na to, yun lang di ko ma-zoom. Anyway, ah uh, dito bandarito, protect kitchen areas and food from insect, pest, and other animals. Okay? So, very specific dito na yung kitchen areas ang dapat pino protect So, ah uh, it, uh, so, what is the meaning of that? Medyo vague yun, di ba? Teka, sana ma-zoom ko para makita niyo 'di ba? Uh, kasi uh, ayan, ayan, ayan. So, so ayan, nakasulat 'yan dyan. So siguro uh, it is open for interpretation pero ang bottom line dito, kailangan 'yung mga kitchen nyo and all of that is not uh, to be contaminated with uh, insects and pests and other animals which includes dogs, 'di ba? So um, ngayon pumunta naman tayo doon sa reason ng uh, ni Kuya. Kasi etong si Kuya dito ay may mga comments siyang binitawan and basahin natin yon okay? Uh, na, na, -receive, na na, may na-receive na po akong text from HR na pinapapunta ako at gumawa daw ako ng handwritten explanation letter reason, uh, reason for termination disrespect daw and unsanitized okay. May pina may pinapirma po sa akin against ako sa nakalagay so hindi ko po pinapirmahan. Nagalit yung HR at sabi niya Mata, ma, magtatagal daw kami dito sa loob ng office. Well, ah uh, actually hindi nila kayo pwedeng uh, i-hold uh, 'di ba? Kung kunyari uh, kunyari meron tayong meeting tapos gusto mong lumabas, pwede kang lumabas doon sa meeting na 'yon kung ayaw mo na magstay doon. It is Kasi nga It is your constitutional right Yung right to travel Someone That holds you Doon sa place na yon Is Not doing something Unconstitutional That is of course I am just reading Out of the comment Okay Nagpatawag ng other employee Pinasara At pinabantay yung pinto Uy Uy Ang pinto Para hindi ako makalabas Ng office Uy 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 Uy, Uy! Uy! Hindi pwede yan. Hindi pwede yan, idol. Kung ginawa talaga sa sa iyo yan at, uh, at ginawa uh, I would suggest na number one is do not go to dole, go to a lawyer. Direkta mo na sa abogado yan para ma-assess na ng abogado yung information mo, 'di ba? kasi hindi normal kasi ngayon kasi kunyari nakikipag-meeting kayo sa employer nyo yung employer nyo cannot compel you to stay kung gusto nyong umalis pwede pwede meron silang ano meron silang of course kumpanya nila kumpanya ng employer mo uh, meron silang uh, protocols to, para for people na non compliance sa procedures nila pero they cannot hold you okay oh my gulay oh Ngayon, uh, I, I would suggest naguto a lawyer ah, uh, uh, nag, nagpatawag ng other employer, pinasara at binantay ang pinto para hindi ako makalabas ng office. Uy! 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 Nagpatawag ng other employee, pinas uh, Ayan oh, kung makaka kung etong other employee na 'to magtetestigo sayo. Uy, uy! Uy, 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 uy. Dito na po ako natakot na trauma ako sa ginawa sa akin, sobrang natakot. Ako at hindi ko alam ang gagawin ko. Eto, eto ang gagawin natin, okay? Makinig ka sa akin, baldogs. Pumunta ka sa isang abogado at ikwento mo yan. Kung makukuha mo yung other employee na nagpasara ng pinto, mas maganda. Okay? Kasi this is not a laughing matter. Okay? Hindi okay na i-hold ka kung ayaw mo. Allegedly, of course, dahil kwento mo yan, syempre. Ah, uh, syempre may benefit of the doubt pa rin tayo sa kabilang panik. Pero if this is true, if this truly happen na hinold ka doon sa uh, doon sa opisina, you can uh, you can actually talk to a lawyer and see kung ano yung pwede nilang magawa para sa iyo. Huwag na dole, rekta mo na sa abogado 'yan. Okay, dito na po ako natakot na trauma at sa ginawa. Sobrang takot sa uh, hindi ko na alam gagawin ko. In five years of service ko, ngayon lang po nangyari sa akin to. Mali po ba yung ginawa ko ngayon? Wala na po akong trabaho. Ayun lang. So, mga kamats, mga kaibigan, uh, sana malaman ni Baldogs to. Gagawa ako ng shorter version nito sa Facebook. Kung nakita nyo yung sa Facebook, sharing it would really help. Okay? So, yun lang naman yung sa akin for today. Sana makahanap.